CryptoKronos Insight, and welcome to another exclusive video. So today is November 29, 2021. And before we start, disclaimer, no financial advice here, only crypto analysis. Let's begin. Okay, nandito tayo ngayon sa Bitcoin, and currently ang price niya ngayon is 57,600. Ang kagabi is binutas niya nga itong consider as our support level. Ito siya. And sa 55,000, and then binutas, and then ngayon sinusubukan niyang butasin naman itong area na to, which is 58,000. And keep an eye on this kasi napaka-importante nitong galaw na to. At the same time, ayan, yung resistance level na yan. Okay? And hopefully is mabutas yan para ma-consider natin, guys, na ito nga, I think pwede itong zigzag pattern. Ayan, so from A, B, C, and then kung mabutas itong area na to, ayan, ito yung pwede niyang possibility niyang puntahan, and then go up, and pwede ma-breakout ito. Hindi ko ma-breakout, makikita natin yung potential bounce pagtaas niya. Ayan. So dito sa 64,000 pag nabutas yun, makikita natin yung bounce up niya dito. Okay. So kasi dito, guys, meron tayong tinatawag na sa higher time frame naman. Okay. So para nakikita ko dito, guys, na meron siyang impulse pattern. So as you can see, yan, 1, 2, 3, 4, and then waiting for the wave 5. And at the same time, guys, ito resistance there. Support yan. Mga support level natin. Okay. Yan. And every time na pumapasok sa support, makikita nyo, guys, na sa yan, CCI niya is almost dito sa mga level, which is oversold na to. Same with present ngayon. Okay, so keep an eye on this kasi ito yung naantay natin, yung wave 5 nga niya. So as you can see, guys, kung lalagyan ko siya ng extension dito, extension right there, dito sa B, and yan. So waiting for hanggang dito at least 80,000 USD para makuha tong target na si 1. And kung mabutas talaga ito, guys, itong zigzag pattern na to, I consider na pwedeng umakyat dito hanggang dito sa 80,000. So keep an eye on this sa Bitcoin, and then ang pinaka-target niyan is dito sa almost 128,000 na yan, yung green area na yan, which is a wave 5 na kung babase tayo sa impulse pattern sa higher time frame. Okay, guys, so yun lang update natin dito sa Bitcoin, and yan, tingnan natin kung butasin itong 58,000. It's very important, very crucial itong area na to. Okay, so kung di ka pa nakasubscribe, guys, sa ating channel, yan, CryptoKronos Insight, you can subscribe and click the notification bell para lagi kang updated, guys, sa ating mga update. Okay, sa ating mga ayan, meron tayo, nag-update tayo ng Shiba, Cardano, and nag-tutorial din tayo sa Binance, yan, margin, and SLP price, indicators, etc. Okay, regarding sa mga market. Okay, and kung nagustuhan mo, guys, yung video natin ngayon, so you can like and share and trade safely. Goodbye.